Idinitalye po ng kaanak ng nawawalang sanggol sa Lingayen po na si Edmar Carpio ang pagsagip nila sa bata katuwangang pulisya kahapon. Batay sa ulat ng pamilya, isang account sa social media ang nagbigay ng impormasyon na nasa kanila ang bata. Nang makumpirma ang detalye, agad silang nagtungo sa himpilan ng pulisya upang humingi ng tulong. Agad na naglatag naman ng plano mga otoridad at isang kamag-anak nila ng pamilya ang nagkunwaring kukuha ng bata. Kasamang isang babaeng intel na nagpanggap ding kaanak. Kasunod nito, 5 pulis ang nakapwesto upang arestuhin ang sospek matapos maisakay ang bata. Dakong alas 10:30 ng umaga, nakarating naman ang grupo sa itinakdang lugar at bandang tanghali ay nakapasok sa bahay ng sospek. Doon nakumpirma ang kalagayan ng sanggol at agad na isinagawa ang nasabing operasyon. Naging daan din ang panayam ng IFM News Dagupan sa kanilang kaanak upang maipalaganap ang impormasyon at maisulong ang mabilis na aksyon. Matapos sa matagumpay na operasyon, ipinaalala ng pamilya na wala silang ipinapaalala ng pamilya na wala silang ginawa o gagawin na ikapapahamak ng kanilang mga mahal sa buhay at ipagpapasalamat ang mabilis na pagtugon naman ng mga otoridad. IFM News. IFM News. IFM News.